Magandang hapon po sa inyong lahat. Time check is alas 2:16 na ng hapon. Ayan, hindi pa tayo na ng halian kasi nag-half day yung mga taga-gobyerno. Hatid muna ng mga kasamahan sa trabaho. Ayan guys, maraming salamat po sa mga patuloy na mga sumusuporta sa ating channel. Ayan, shout out po. Pasensya na, nabubulol si host. At nandito na po tayo ngayon sa Muntinlupa Cavite Expressway or MCX. Pabalik na po tayo ng Makati City. Ayan, si sir driver naman kung makaharangkada. Ayan, muntik-muntikan na yung ating kaibigang driver. Dito na po tayo ngayon sa kulay orange na expressway. Alam nyo na kung sino may-ari nito. Kulay orange po na expressway. Ayan, may kanya-kanya sila. May yaman, may makanya-kanya sila mga expressway. Sana all. Ayan, dito na po tayo sa part ng Muntinlupa. Muntinlupa na po tayo. Diretso lamang po sa mga magbabakasyon po. Ingat po tayo sa daan. At Holy Week ngayon, nag-enjoy sana po tayo sa ating patutunguhan. Ayan, South Luzon, papasok po din po tayo ng South Luzon Expressway. Mag-i-skyway lamang po tayo para mabilis. Ayan, tingnan po natin kung ilang minuto tayo makakarating doon sa Makati. Medyo bibilisan na natin siguro na konti kasi nakakagutom na guys. Hapon na, nagmerienda tayo kanina kaya medyo busog tayo nung umalis, pero ngayon gutom na tayo dahil hapon na guys. Ayan, buhay driver po. Bagamat maliit ang kinikita natin dito, tsaga-tsaga lamang po tayo para meron naman tayong may laman sa ating tiyan. Ayan, kasi pag hindi po tayo nagtyaga sa trabaho, wala po tayong nilaga. Wala tayong lalagain pag hindi tayo nagtyaga. Ayan, sabi nga kapag may tyaga, may nilaga. Kaya tyaga-tyaga lang at saka kaunting ingat sa pagmamaneho. Ayan, medyo kung napapansin nyo medyo maluwag-luwag sa ngayon kasi hapon pa lang po at hindi pa masyado rush hour. Mamaya siguro mga alas 4 medyo matraffic na. Kaya ayan guys, may build up ng traffic yan. Yan po ay build up ng traffic na papunta ng south. Papunta po yan ng South Luzon Expressway, Bicol, Batangas, Laguna. Ayan, papunta po yan doon sa Susana Heights po siya lang papasok. Dahil traffic din po sa taas yung expressway, kikita nyo. Apektado rin po yan kasi volume po ng sasakyan kung saan yung mga tao ngayon sa oras na ito ay mag-uuwian sa kanilang mga probinsya. Ayan, pumasok po tayo sa tulay. Nandito na po tayo sa may Muntinlupa. Muntinlupa, Susana Heights. Ayan, kung nakikita nyo po yung mga sasakyan doon sa kabila, southbound, volume po siya, ang dami pong sasakyan. Ayan, medyo iikot natin yung konti yung camera. Ayan, nakikita nyo na po ba yung sa kabila? Ayan, ayan po ang proof na halos karamihan sa mga nasa Maynila ay nanggagaling din ng probinsya. Ayan, kita nyo po, yung iba po dyan magliliwaliw o mag-i-enjoy, mag-vacation lang sa Batangas, Laguna. Ayan, hanggang ngayon po ginagawa pa rin yung kalsada dito. Grabe naman ang usok ng sasakyan na yan, nung truck na yun, parang lutuan ng Cupra. Wow, pollution ang binubuga mo, kaibigan. Sana hulihin na yan ang sama ni Hos, biglang pinahuli yung truck pero masama talaga sa kalusugan yung pollution Ayan, nakikita nyo po ba yung
traffic dyan sa kabila. Ayan oh. Grabe oh. Hanggang mula Binyang siguro, or lagpas pa ng Binyang yan sa Laguna, hanggang dito sa may Putatan, Muntinlupa City. Ganyang kahaba yung traffic hanggang dito sa may Putatan, Muntinlupa, mula Binyang, Laguna, or lagpas pa ng Binyang. Oh my God, oh my goodness, what a traffic. Ayan, isang tatawa-tawa lang tayo kasi hirap naman eh. Nagsasalita na nga tayo mag-isa rito eh, magiging seryoso pa tayo sa ginagawa natin eh. Ayan, sana so doon sa mga subscriber po natin at sa mga silent viewers po natin, maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa ating mga channel at sa ating mga video. Thank you po. At sana eh, huwag nyo pong i-skip yung ating mga ads. Para naman tayo ay makasweldo. Kahit 2-3 ads lang po, okay na yun. Kasi alam nyo naman, dyan lang nabubuhay sa ads yung ating channel or ating revenue. Excuse me. Ayan, sending love. Kulay kanyata yan parang kulay pink. Sending love. Sending love. Ayan. Nandito na tayo sa part ng Alabang. Ayan, kitang-kita yung ayan, Star Mall na yan, yung nasunog nung January 8, 2022. Hanggang ngayon hindi pa natatapos. Hindi pa nagagawa pala. Nasunog po yan January 8, yung Star Mall Alabang. Ayan, medyo smooth ang traffic dito sa Skyway Stage 2. Pala to, Skyway Extension Alabang, Muntinlupa City. Ayan, Muntinlupa City Extension pala tong Skyway rito. Ayan, medyo namamaos-ios sa kakasalita, sa kakadaldal dito mag-isa. Hali kayo guys, samahan nyo ako dito at kayo naman magdaldal dito. Ayan, napapala ng mga vlogger, mahilig magdadaldal mag-isa, kinakausap yung sarili. Ayan, andito pa rin tayo sa ating kinaroonan. Siyempre, andito tayo sa kinaroonan natin. Ayan. Samahan niyo po ako hanggang mamaya sa hanggang doon. Ayun, nalako, patay. Traffic sa toll gate. Bakit ganitong Pilipinas? Yung mga machine eh, kahit bagong kabit yung RFID natin, hindi binabasa ng kanilang mga reading machine na RFID. Ayan, shoutout po sa mga reading machine ng mga taga alam nyo na. Ayan, mahal-mahal ng bayad tapos baba ng traffic sa toll gate. Shoutout sa expressway. shoutout po, haba-haba ng traffic. Siguro mga 1.5 kilometers to, or more than 1.5 kilometers. 1.5. Emergency response team Kapitan Rostan Miranda. Taga saan kaya yan? Shoutout Kapitan Miranda. Barangay Luok. Barangay Luok. Hindi ko alam kung saan yun. Basta Barangay Luok lang na nabasa natin. Ayan, ambulance. Tabi kayo. Ayan, dati rin tayo nag-drive nyan guys sa ambulance nen. Almost 5 years tayo, kaya medyo kabisado natin yung mga hospital dito sa Metro Manila. Even doon sa mga kapit na malapit na probinsya gaya ng Laguna, Cavite at Bulacan.
matagal-tagal tayo nagaging pangalawang emergency car sa atin dito sa ating bansa. Kasi ang number 1 emergency car po ay ang fire truck. Pumapangalawa lang po ang ambulance. Sasabihin nila, bakit naman pangalawa lang? Ay para sa man emergency car yan. May classification po kasi ang emergency ng ambulance. Hindi po lahat ng sinasakay sa ambulance ay matatawag na emergency. Ayan, kung ang ambulance at ang bumbero nagkasabay, mauuna po ang bumbero tumakbo, or po kailangan paunahin po natin ang bumbero kasi ang bumbero po dalawa po ang nire-respondihan niyan. Save life and property po ang fire truck. Kaya kailangan natin silang pagbigyan, bagamat malalaki yung ating mga fire truck. Nakapag-drive din po tayo ng fire truck, yung malaking fire truck natin sa Muntinlupa. Ayan, salamat naman at medyo malapit-lapit na tayo dito sa ating toll gate. At medyo siguro mga 5 minutes na rin tayo rito nakapila. Moving naman siya, kaya lang talagang I don't know what happened to this alam niyo na itong system ng ginagamit nila, masyadong po na tawag dito, masyado pong hindi makabasa. Yan, pinapabanti na lang. Hindi ko alam kung kinakaltasan nila yung kumakaltas sila doon sa RFID kasi pinapadiretso na lang yung mga sasakyan basta siguro bahala na kung masahin o hindi, basta dumiretso na lang. Ayan, grabe pa rin ang traffic sa kabilang skyway. Ano ba naman tong buhay ng Pilipino? Ang hirap-hirap na nga maghanap buhay, traffic pa. Ayan, ay nako kaibigan, bilis-bilisan mo na. Hindi mo malaman kasi kung saan pupunta Naka-Fortuner ka pa naman Naka-Fortuner ka pa naman Ayan, sige na nga. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng sumusuporta at nanonood ng ating channel. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW. Thank you po. Bye bye po. Thank you po. Bye bye. Ayan, sige na nga. Paalam na mga kaibigan. Bye bye po. Love you.